samahan ninyo ako guys. Mag-grocery tayo. Very short grocery lang ito. O, diba? Saturday po ngayon pero wala masyadong tao. Ang sama ng tingin ni ate. Bakit kaya? Anong meron? Nagpabili si Mr. ng cranberry juice. Hanapin natin. Itlog mo diha, init pa. Balitag eggs. Jumbo egg. Bahay na tayo mga loves. Kunti lang naman yung binili ko doon sa grocery store. Harvest muna tayo ng ating gulay. Tara. Flex ko lang mga love yung ating sitaw. Ang dami ng bulaklak niya. So soon, mag-harvest na tayo din ng sitaw. At yung ating zucchini, ang daming bulaklak din. So, oh my God, walang katapos ang gulay po ito guys. 'Di ba? Excited lang ako talaga. At meron ako dito nakalimutang zucchini. Nagtatago. Kunin natin. Ang sarap ng feeling. Nag-harvest na tayo ng ating mga gulay, no? Isa sa mga paborito ni Mister, yung ating cucumber. So, ngayon, dahil gumawa po ako ng seafood salad, masarap ito ipares. Pero isiparit ko siya kasi po ito siya magtubig, no? Pag ilang days kasi most of the time, kapag gumagawa ako ng pagkain namin, may leftover. So, yung seafood salad, kapag hindi namin matapos and then i-mix ko itong cucumber natin, magtubig siya. So, kaya yun, isiparit natin yun ito and then lagyan natin ng onion, ginger, and ready to go. I-mix natin sa ating pagkain mamaya, yung ating seafood salad. Ang sarap guys. Octopus po yun, octopus. Bagyo na! Oh, bagyo. Oh my goodness. Oh my goodness, bagyo. Bagyo na mga love. Basa na yung ano ko. Yay na, basa. Basa ang upuan ni Inday Mirian. Bagyo mga loves. Aguroy. Good morning, good morning, good morning. Ang hirap ni Tami pakainin mga loves. So, andito siya na nagpakain siya sa ating mga alaga. At ako naman nag-alala kung ano yung ipakain ko sa kanya. Where is it?
He's not here. I'm not sure. Ay, nako, you're accusing your son. So, gagawa tayo ng oatmeal. Oatmeal tayo, guys. Pakainin natin si Tami. Tignan niyo yung damit niya, guys. Mahilig talaga niya sa mga butas-butas, mga sira-sira. Tignan niyo. Mga nalagyan ng mga Clorox. Iwan ko kung bakit. Ay, nako. Iwan mo kung bakit mahilig siya sa ganar na. So, ngayon, pabukalin ko lang ito siya. And then, lagyan natin ng oatmeal. Okay-ukayin. I-mix-mix. And then, lagyan natin ng cinnamon. And then, later on, banini. So, what happened? Should have pressed the button on that one. What, here? Cooking? Yeah. Oh. Sorry, love. Sorry, darling. Sorry, darling. I forgot to turn it on, darling. Hindi, mga... Ito yung pinakamahirap, guys. Kapag meron ka ng asawa, mahirap. Lalo na kapag hindi palagi kumakain. And then, mapifeel bad ka ba kasi hindi kumakain. So, ang gagawin mo naman is sabihin na, oh, anong kainin mo? Ito, lutuin ko. And then, ang sagot niya palagi is, ay, hindi ko yan feel. Oh, ayaw ko yan. Hindi ko yan feel. Ganyan ba? Fair. So, and then, maglagot ka na lang ba? Maglagot ka na lang kung ano yung ana. So ngayon sabi ko magluto ako ng oatmeal, wala kay mabuhat, wala kang magawa, kundi kakainin mo. Ang hirap nito pakainin. Iwan ko na lang si Batman. Yung parang makakain man siya kahit ano-ano. Pag umaga, guys, doon ako mahirapan. Talaga sa umaga. Ito yung pinakaano ko sa kanya. Right, honey, it's hard for... In breakfast, guys, I'm gonna say in English. In breakfast, it's hard for me to feed Tommy because he doesn't know what to eat. Sometimes he doesn't want to eat. But after I eat, he eats. Hindi daw kasi siya breakfast person. Ako kay ano man na talagang sanay tayo kakain tayo sa umaga, di ba? Talaga yung cinnamon. Pinakaayaw ko talaga yung cinnamon. Ay, parang ayaw kong kumain na pagkain na may cinnamon. I don't like it. And then, very little sugar only kasi Tommy doesn't wanna have sugar a lot. Okay. Yeah. Request pag sure mo ay kalas lang. Han, can you eat now, Han? Don't be like this, Han. Seriously? See. At pagkatapos namin kumain ng breakfast, nagre-ready lang siya ng kanyang baon, dadalhin sa trabaho. Sandwich yun siya palagi, guys. Palagi ko siyang sinabihan na bawal yung mga ganyan palagi kasi yung cold cuts talaga is one of the dangerous talaga. Sobrang salty. Pero matigas mang ulo. So pabayaan natin kasi yun yung pinaka-paborito niya. Ay, iwan ko na lang. Baka ano pang sabihin na hindi ko siya pakainin ng paborito niya, no? Kahit baka anong isipin. So, yun. Pero nire-remind ko siya na hindi magandang kumakain ng cold cuts palagi. Pero yun. Hindi naman siya katulad noon na talagang always kumakain yan. Pero most of the time kapag trabaho, yun yung binabaon niya. Kaya gumagawa ko ng salad. Paminsan salad yan with chicken, no? Use this. Anyway. No. You will break this one. Break this. Should have fit right in there. It could have swelled up. Han, ang laki kasi ng ang laki kasi nito na, Han. Hindi kasi, this is virgin, Han. I told you. Han, virginity is real. Swelled up. Ala, be careful. Ay, ice everywhere ba? This is gonna be I ice wanted everywhere. it to be one big chunk. Can you do it over there, Han? Over there? You know what? Break it over there. Duha. Thin it down a little bit. Pahiliso niya. What?
I guess that's how you do it. You put the pig in the water. Oh, yeah. Now I know. I have to boil water. To That'll pour. work. Try that. See how that works. Guys, look at my husband. He want cold water, guys. You know why? This container, tell them about this container, love. It will stay cold, right? So, until tomorrow morning, until tomorrow, it's still gonna be cold, you think? It'll be cold for days. For days. Yeah. Serious. Is it full? Nope. You can just add water. How's it possible it's not full? I know. All the water. No, you drink it yesterday, remember? I'm always dirty thinking, love, when I'm with you. Yeah, Because it's my fault. My fault. it's your fault, love. Oh, I love you very much. Look, this is makes me crazy already seeing this. Huh? What milk container? A container? Yeah, you can't drink like that much. I'm saying it's a gallon. Yeah. So I'll clean up your mess. Leave it there. This is brains. It's just ice. Kami! Nagkahubo-hubo na jud ko dong. Nagkahubo-hubo na ko. Sa pag-alsa sa imong baga perting bugata. My husband will left me again. He got home yesterday, 9 o'clock. And now he left again. Ako na naman dito. What is that for, love? What you need that for? Wait. Oh, the flashlight? Yeah. Who's experienced? I'm gonna be too hot. Those boxes are lawnmower blades, just so you know. Yeah, I know. I can see. Yeah. They both say 48 on them, right? I didn't even check that. 48, honey. Oh, you order something. You order right, hon. Hala, it doesn't say 48. The other one. No, Tommy. What's the same size? Put the boxes next to each other. 14, hon. They're the same size. Mga loves, pasensya na kayo dito kasi mura ako Iwan ko na lang talaga. Ganito yung mga action ko kapag magara-gara ako basta akong asawa. Para akong taliloy, iwan ko na lang. Pasensya na kayo. Yun yung ata yung personality ko, no? May katulad ako, yung kapatid ko din. Mga ganyan yung mga action. Iwan ko, mga kaliwatan, mga parehas o dugo. Salamat po sa inyo mga loves. Kita-kits tayo next time. Umalis na si Mister.